Sabi kasi ng family ko ay hindi ako makakahanap ng tunay na magmamahal sa akin. Kasi sa status ng buhay ko. Financial status, naka-process yung annulment ko. 2 kids. Yes, I'm very honest. Pagdating sa ganun. Alright. Kasi ayoko rin magtatago. Na kailang niloko na ako. Yung dati kong girlfriend, niloko ko, nahuli ko siya, akto. Pangalawa, nahuli ko naman ang akto. Siguro kasi ang pinaka-problema ko talaga sa time, yun ang nilareklamo sa akin. Kaya siguro yun ang gusto kong baguhin. Pero minsan kasi ang hirap baguhin kasi ang thinking ko kasi, good provider, out of the country, shopping, alahas, yan, yung gumagawa mga gift lang. Pag provide ko yung, yung needs, yun na yun, hindi pala tama. Tinitingnan lang kung anong meron ako, hindi yung tunay na ako. So feeling mo ba ginamit ka lang? Oo, kasi hindi ako pinupost sa Facebook parang tinatago ako. Pero ikaw ba pinupost mo sila? Oo, pinupost ko. Pero itong mga babae hindi. Hindi. As of the moment ba may nililigawan ka o pinupormahan ka? May pinupormahan. Uy, Lang eh. sino naman to? I mean, sana lang ng kaibigan, nakalala ng kaibigan, pero hindi pa totally kami kasi parang getting to know each other pa lang. I like naman, pero huwag naman nag-iingat lang. Maalaga. Yun lang kasi hinahanap ko talaga, maalaga sa akin. Yung aaskasuhin ka. Base sa pag-uusap namin, parang alam mo yun, yung niya, parang masyadong mabulakalak na gusto ko niya kakagad. Kasi nga, sinabi ng kaibigan ko, ito may mga negosyo yan. Marami na negosyo. Alam mo yun, yung sabi niya, stable ka na dyan. Anong hinahanap mo sa isang lalaking magiging partner mo habang buhay? Naghahanap ka ba ng pogi? Naghahanap ka ba ng macho? Naghahanap ka ba ng merong bigote? O may balbas? O laging nakatabas? O gusto mo yung merong pera? Mayaman? O yung sakto lang? May pangarap sa buhay? O gusto mo politiko? Yung tipong bilyonaryo? Charot with harot. Alam mo kabisyo, meron naman talagang standards ang isang tao. Pwede nating tawagin tong non-negotiables and negotiables. Non-negotiables, dito mo ilalagay yung personality or trait o karakter ng isang tao na hindi pa pwedeng wala doon sa taong i-date mo o mamahalin mo. And when we say negotiables, eto naman yung mga bagay, trait, personality, karakter, values ng isang tao na okay lang kahit wala siyang ganito. Okay kung meron, okay kung wala. Magbigay tayo ng example. Non-negotiable, dapat faithful. Hindi electric pan na buhay, gumagana. Kasi yung gumaganang electric pan, pwede kahit saan lumingon. Pero kapag sirang electric pan yun, sa'yo lang nakatutok. At hindi lumilingon sa iba. Charot with harot. And when we say negotiable, okay lang kahit hindi ganun katangkaran. Okay lang kahit hindi ganun kalaki ang kinikita. Okay lang kung hindi pa siya manager. Basta ang mahalaga, meron siyang pangarap sa buhay. Kaya kabisyo, panghawakan mo itong negotiables and non-negotiables mo. At habang nakikipag-date ka sa mga tao, alalahanin mo kung anong klaseng tao yung gusto mong makasama habang buhay. At magsisilbing pwedeng maging nanay o maging tatay na magiging anak ninyo.
And that is the biggest decision you will make in your entire life. Biggest decision in your entire life. Kaya pag-isipan mong maigi dahil hindi ito parang mainit na kanin na kapag napaso ka, iluluwa mo. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang nakakapanabek na pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nasakal ako sa kanya, kaya nakipag-inuman ako sa iba. Ay, talaga nga naman. Porke nasakal lang, makikipag-inuman na sa iba. Pwede naman luwag-luwagan lang yung pagpapakasal. Ay, pagpapasakal. Pwede naman sinakal ka dahil nagsabi ka ng choke me daddy. Charot! Darot. Diba? Merong ganung masarap na klase ng sakal. Ay, talaga. Anyway, abangan nyo po yan sa akin pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basta Princess DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's